Pasintabi, mahal na apo. Ngunit may katwiran si Haring Usbog. Bakit nga ba kailangan natin ng mga mortal bilang kinatawan? Tanong ng hari ng mga tikbalang. Unawain ninyo na hindi lamang ang mga uri ninyo ang naninirahan sa mundong ito. Pakatatandaan ninyo kung bakit tayo nasa ganitong estado at nawa ay pakatandaan ninyo na ang mga tao higit sa anumang nilalang ang pinagkalooban ng Panginoong may likha ng kanyang huling hininga. Nilalang niya ang mga tao sa wangis niya upang maging tagapangalaga ng daigdig na ito. Pagpapaliwanag ng apo. Ngunit hindi ba at tao din ang sumisira sa tahanang itinalaga sa kanila upang pangalagaan? Paano natin mapagkakatiwalaan ng mga tao kung sila mismo ang sisira at wawasak sa mundong tinitirhan nila? Muling wika ng kapre. Mawalang galang na mahal na apo at mga kapwa pinuno. Likas sa mga tao ang pagnanais na umunlad dahil sa kaisipang ito na naaabuso nila ang kalikasan, sinisira ang kabundukan upang magmina ng mga mamahaling bato at ginto. Upang ipalamuti sa katawan nila? Winawasak din nila ang mga gubat para pagtayuan ng mga gusali na kanilang tinitirhan. Sinisira ang mga katubigan dahil sa mga dumi ng kanilang mga pagawaan ngayon. Paano kami magtitiwala sa kauri niya? Wika ng pinuno ng mga nimfa. Ang isip ng amang may likha ay hindi natin maaaring sukatin. May mga bagay siyang ginawa at nilikha dahil sa kung anong dahilan. Maging mabuti man ito o masama, ito ay para sa pagkatotoo ng kanyang mga nilikha. Ang dahilan kung bakit kailangan ng kinatawang tao ay para may mga laga sa mga nilikha ng Panginoon. Pagpapaliwanag ng apo. Ang dahilan kung bakit kita pinatawag sa lugar na ito para ipakita sa iyo ang mundo bago pa dumating ang mga tao. Wika ni Apo Lakay at agad kumumpas si Apo Lakay at nang idilat ni Goyang ang kanyang mga mata, nakatayo na siya sa isang napakaberdeng damuhan sa itaas ng burol. Pagmasdan mo ang likha ng Diyos. Narito tayo sa panahong hindi pa nilalang ang mga tao. Pagmasdan mo ang gawing iyon. Sabay turo sa dalawang tao na hubot-hubad. Mahal na apo, sino po sila? Takang tanong ni Goyang. Sila ang mga unang tao na nilalang ng Diyos. Ang mga magulang ng lahat ng lahi sa mundong ito. Sa kanila magmumula ang lahat ng lahi ng mga tao. Tingnan mo sila. Wala silang bahid ng pagkakasala. Ni hindi nila alintana na wala silang saplot. Ito ang kaluwalhatian ng mundong ibabaw noong hindi pa nilikha ang kasalanan. Sabay turo sa isang malaahas na nilalang na nakalingkis sa isang puno na hitik sa bunga. Doon na nasaksihan ni Goyang kung paano nagkaroon ng kakayahan ang taong pumili ng tama at mali. Kasama nito ay ang pagtakwil sa kanila sa paraiso. Kasabay nito ay ang pagwika ng isang hindi makitang nilalang. Lalabas kayo sa paraisong ito at hindi na muling makakabalik pa. Ikaw lalaki, kailangan mong magpatulo ng pawis sa lupa upang mabigyan mo ng pagkain ang kasama mong babae. At ikaw babae, paglilingkuran mo ang kasama mong lalaki at magbubunga ka ng supling. At ang pagluwal mo ng supling ay magiging napakasakit upang makita mo ang halaga ng buhay na isisilang mo. Wika ng tinig. At matapos niyang makita ang lahat ng yun,
ibinalik ni Apo Lakay si Goyang sa kanilang kinaroroonan. Ngayon, babaylan, nakita mo na ba ang halaga ninyo? Nakita mo na ba ang pag-ibig ng Diyos sa inyo? Ang hindi ko maintindihan, kayong mga tao ang binigyan ng talino at kakayahan ng ating maylikha. Ngunit pinili nyo pa ang abusuhin ang mundong tirahan ninyo. Tandaan nyo, hindi lamang kayo ang naninirahan sa mundong ito. Nang mga oras na yon, hindi na nakapagsalita ang dalagang si Goyang dahil totoo ang nangyayari. Sadyang mataas lamang ang ambisyon ng mga tao para mapansin ang pinsalang ginawa nila sa kalikasan. At ngayong nakilala mo na ang 7 gabay ng kalikasan, maaari ka nang bumalik sa mundo ng mga tao. Nawa ay baunin mo ang lahat ng kaalaman na nakuha mo dito at isabuhay mo ito at naway maituro mo ito sa henerasyong susunod sa iyo. Ang kalagahan ng kalikasan sa buhay ng lahat ng nilalang. Wika ni Apo Lakay. Matapos niyang sabihin ang mga ito, kagad namang nabalot ng liwanag ang buong bulwagan ng hari ng mga dalakit. Pagdilat ni Goyang, naroon na siya sa kubo sa baryo ng mga manggagaway. Matapos magsalaysay ni Goyang, kagad naman itong ipinaliwanag ng pinuno ng mga manggagaway. Mapalad ka! Dahil nakapasok ka sa isa sa mga itinuturing na sagradong lugar. At ang mga nakilala mo ay ang 7 gabay ng kalikasan. Sila ang mga kinatawan ng lahat ng elemento dito sa mundo. At naganap na ang katuparan ng iyong basbas. Kaya simula ngayon, makukuha mo ang respeto ng lahat 10 ng mga babaylan at mga manggagaway. Matapos ang mga kaganapang iyon, naging mapayapa ang pananatili ni Goyang sa baryo ng mga manggagaway hanggang sa sumapit ang muling pagbabalik niya sa baryo Hamtik. Pagdating niya roon, laking gulat niya dahil nakayukod ang lahat ng naroon, maging ang kanyang mga guro. Siyempre, maliban sa Raha. Kagaya ng sinabi sa iyo ng pinunong Lamaw, ikaw ay igagalang ng lahat mula sa lupo ng mga babaylan at manggagaway. Wika ni Salbog na nasa likuran niya. Maligayang pagbabalik, babaylang Goyang. Ngunit nahaharap ang baryo sa isang malaking suliranin. Sa palagay ko, ang lahat ng ito ay bunga ng sumpa ng mga mambabarang. Lahat ng pananim ay natutuyo. Kahit na ang mga ilog na malapit sa baryo ay halos wala na ding tubig. Maging kaming mga nakatatanda sa baryong ito, hindi namin maunawaan kung ano ang nagaganap sa buong baryo. Wika ni Tandang Lucio. Iniikot ni Goyang ang kanyang paningin sa buong paligid at nakita nga niya na natutuyo na ang lahat ng mga pananim. Kung ganun po, Tandang Lucio, anong may tutulong ko sa inyo? Hindi lingid sa kaalaman ng mga babaylan ang kakayahan ni Goyang, kung kaya hiniling nila dito na makipag-usap sa mga elemento upang pawiin ang sumpa sa lupaing yon. Titingnan ko po ang magagawa ko. Sa totoo lang, hindi ko din po alam ang gagawin. Bagaman pagod sa mahabang paglalakbay, agad tumungo si Goyang sa dati niyang pinaglalagian, ang puno ng yakal sa gitna ng kagubatan. At habang papunta doon, napansin ng dalaga na halos lahat ng puno at damo na nadadaanan niya ay tuyong-tuyo na, pero ang paligid ng puno ng yakal ay nananatiling luntian at ang puno mismo ay sobrang hitik sa bunga. Sa pagkakataong yon ay wala nang sinayang na sandali si Goyang at agad siyang tumawag ng tulong. Diwatang Lindayag,
Naririnig mo ba ako? Pakiusap. Dinggin mo ang samo ng iyong alagad. Ngayon ko kakailanganin ng tulong mo. Ngayon ko kakailanganin ng mga kaalamang mula sa iyo. Sinasambit niya ito habang nakaluhod sa harap ng puno. At walang ano-ano ay umihip ang napakalakas na hangin. At napatakip ng mata si Goyang. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, nakita niyang nakatayo sa harap niya ang isang magandang babae na nakasuot ng puting damit. May hawak itong tungkod at nakangiti sa kanya. Ano ang kailangan ng anak ni Salve? Ang diwatang lindayag. Kailangan ko po ang patnubay ninyo, mahal na diwata. Ang baryong inyong pinangangalagaan ay binabalot ng isang sumpa. Ang sumpa ng tagtuyot. Mauubos po ang lahat ng pagkain na nakaimbak kapag nagtagal pa ito. Kaya pakiusap, tulungan niyo kami. Sabihin ninyo kung ano ang dapat naming gawin. Pagsamo ni Goyang sa diwatang kaharap niya. Alam mo sa sarili mo ang dapat mong gawin, Goyang. Ang tanging maitutulong ko lamang sa iyo ay ang payuhan ka. Kaya humayo ka at isagawa ang dapat mong gawin. Pagkatapos ng sinabi ng diwata, kaagad itong naglaho. At si Goyang naman ay kaagad tumungo pabalik sa baryo niya na parabang may kung ano siyang naisip na paraan. Malayo pa lamang ito ay agad na itong nagsisisigaw. Tandang Lucio! Mama! Manong Salbog! Hali kayo! Kailangan kong tulong ninyo! At agad namang sinalubong ni Salbog si Goyang. Babaylan, bakit ka humahangos? Anong nangyari? Takang tanong ni Salbog sa dalaga. May naisip na akong paraan para mapawi ang sumpa sa lupain. Magsasagawa tayo ng pagbubungad. Wika ni Goyang sa kanila. Ngunit, ang pagbubungad ay ginagawa lamang sa tuwing magtatanim o kapag nag-uumpisa ang taniman, anak. Sagot naman ni Salve. Opo, alam ko po, Mama. Kaya kailangan nating buhayin ng lupa. Maghanda po kayo ng mga iaalay. Kailangan kasi maisagawa ito sa lalong madaling panahon. Tugon ni Goyang. Pero anak, walang kasiguruhan ang gagawin mo. Muling wika ng ina sa kanya. Magtiwala po kayo, Mama. At yun na nga ang kanilang ginawa. Naghanda sila ng isang buhay na itim na baboy at tinalian ito ng pulang tela sa paa. Hinayaan nilang umikot-ikot sa buong paligid. Ang tawag dito ay halay o alay sa wikang Tagalog. Nangangahulugang regalo sa mga engkanto. Matapos nito, nagsagawa ng ritual ng pag-aayuno si Goyang. 3 araw at 3 gabi niyang ginawa ang ritual na yon ng walang patid. Sa ika-4 na araw, laking gulat na lang ng lahat nang bigla na lamang siyang nabuwal mula sa kinatatayuan niya. Kaya agad naman siyang pinuntahan ng mga kaanak niya. Goyang anak, gising! Anong nararamdaman mo? Alalang tanong ng kanyang ina. At nang dumilat ang mga mata ni Goyang, nagwika ito ng, Mama, paparating na po ang ulan. Matapos niya itong sambitin, nagdilim ang kalangitan at bumuhos ang napakasaganang ulan. Nagsaya ang lahat ng taga doon. Tumagal ang ulan ng 3 araw. Sapat lamang para muling buhayin ang mga ilog at sapa sa lugar. At dahil sa ginawa ni Goyang, mas lalo siyang hinangaan ng lahat ng taga doon. Nakilala din siya sa mga karatig bayan ng Hamtik. Lumaganap ang ginawang yon ni Goyang at dahil dito,
mas hinangad ng angka ng mambabarang ang dalaga. Fast forward tayo, mga ilang buwan. Kasagsaga ng panggagamot ni Goyang. May isang mag-anak na lumapit sa kanila upang humingi ng tulong. Ayon sa mga ito, isang pangkat ng mga di kilalang tao na may kaalaman sa lihim na karunungan ang noon ay gumagambala sa kanila. Tiningnan ni Goyang ang mag-anak at nakilala ito ni Goyang. Ito ay ang kanyang kababatang si Isko. Nakapag-asawa na pala ito. Malayong malayo ang itsura ni Isko. Gawa ng bakas na bakas sa mukha niyang nahihirapan siya. Dahil simula noong tinanggalan sila ng karapatan sa sarili nilang lupain, namuhay sa karukhaan ang pamilya ni Isko. Isko? Ikaw ba yan? Bungad na tanong ng dalaga. Ho? Opo, Isko nga po ang pangalan ko. Ngunit, bakit? Goyang? Ikaw ba talaga yan? Hindi ko akalaing ikaw ang babaylang sinasabi sa akin ng mga tao. Kaagad siyang niyakap ni Goyang. Taon din ang binilang buhat ng magkahiwalayang dalawa. O siya, maupo muna kayo ng mga anak mo. Kumain na ba kayo? Melba, ipaghanda mo ng makakain ng mga panauhing ito. Kababata ko siya mula sa bayan namin. Utos niya sa kanyang alalay na malugod din namang sumunod. Kumain muna kayo at tatapusin ko lamang ang panggagamot ko. Agad ko kayong dadaluhan sa kubo ninyo. At matapos ang panggagamot ni Goyang noong araw na yon, kaagad niyang kinausap ang kababata. Bakit kayo naparito, Isko? Ang layo ng hamtik ah. Tanong nito sa kaibigan. Kasi Goyang, hindi ko na kaya pang maatim ang ginagawang pamiminsala ng mga taong yon. Sinubukan namin silang labanan pero tila hindi sila tinatabla ng aming mga sandata. Kahit ang mga perdegones ng aming mga baril ay tumatalbog lamang sa mga balat nila. May pagkakataon pang nababali sa katawan nila ang mga gulok at talibong namin. Hindi namin mawari kung anong kapangyarihan meron ng mga ito. Kaya nagpasya na akong umalis sa bayan natin. At habang nasa daan ay may nakausap akong isang matandang naglalako ng buslo. Nasabi ko sa kanya yung suliranin ko at tinuro niya ako rito. Malamang, isang pangkat ng kulto ng gagambala sa bayan. Sige, hayaan nyo. Kakausapin ko mga nakatatanda tungkol sa bagay na ito. Sa ngayon, dumito muna kayo nang makapagpahinga. Pag-aalok ng dalaga sa kaibigan. Noong mga panahong yon, laganap ang mga kulto sa buong isla ng Panay. At ito ang labis na kinababahala ng lahat dahil mga walang awa sila kung pumatay at sinasamsam ang lahat ng ari-arian ng mga pamamahay na madadaanan nila. Idinulog ni Goyang ang problemang ito sa mga nakatatanda at agad naman silang sumang-ayon sa nais mangyari ni Goyang. Magbubuo ako ng isang pangkat na tutungo sa bayan kasama ako. Wika ni Goyang. Nais kong sumama, babaylan. Dahil tila kinakalawang na ang mga pangil ng aking barog at alagang kalyaw. Nais ko ding magsanay. Matagal-tagal na akong hindi nakakapag-unat eh. Wika naman ni Salbog. Hindi ko tatanggihan ang iyong alok, Salbog. Salamat sa tulong mo, kaibigan. At matapos ang pagpupulong na yon, kaagad naggayak ang pangkat upang lumakad. Mga isang araw na lakaran ang kailangan bago marating ang bayan ni Goyang. Pagdating nila sa bukana ng bayan, agad na napansin ni Goyang ang isang kalansay ng patay na tao na nakasabit sa tabi ng daan. Tinuhog ito sa isang kawayan at itinusok sa tabi ng daan.
Mga walang kaluluwa ang gumawa nito. Wika ni Salbog. Sa di kalayuan may natanaw silang pangkat ng mga kababaihan na tumatakbo papunta sa kanila. Tumakas na kayo! Nariyan na sila! Magmadali kayo! Takot na wika ng dalaga. At mula sa kinatatayuan ni Nagoyang, natanaw nila ang 3 kalalakihan na tumatakbo papunta sa kanila. Animoy mga gutom na gutom. At may mga hawak itong mga gulok. Sila na nga bang tinutukoy ni Isko? Tanong ni Goyang sa sarili. Nang mga sandaling yon, nagpakawala si Salbog ng napakaraming insekto upang harangin ang mga kalalakihang yon. Pero tila walang epekto ang mga ito sa kanila. At papalapit na din sila sa kinaroroonan ni Nagoyang. Nang walang ano-ano, kaagad na itinarak ni Goyang ang kanyang tungkod na dala sa lupa. At nilamon ng baging ang mga kalalakihang yon. Napakabangis ng mga ito, Goyang. Sa hinuha ko, hindi na sila mga tao at wala na sila sa sarili nilang kaisipan. Okay, maski ako nabitin eh. Pero hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin ni JR eh. Kaya, JR! Baka naman, comment kayo ng JR, baka naman para dire-diretso tayo sa Goyang. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.